Tampok sa kapuso mo, Jessica Soho, ang barangay San Isidro sa Lubao, Pampanga, na tila isinumpa. Nito mga nakaraang buwan kasi sunod-sunod ang mga namatay roon na umabot na ng 11. Nag-umpisa may namatay dito sa amin, Sarah. January 24, 2018, si Francisco Santos. Si Margarita Bansilas. Kita ng kanyang mga anak na malakas siya. Pagkatapos nga, nakita sa banyo, nakahiga na lang. Si Roder Susi naman, nakaupo, kumakain, nanonood ng sugal, namatay sa may lamesa. Nagsimula raw ang lahat ng mamatay ang kilalang manggagamot sa kanilang lugar, si Apong Pakito. Ang tsuhi ni Julian namatay matapos ma-stroke. Sabi po niya, nahihilo daw po siya hanggang sa nalaman po namin na stroke na naman daw po yung nangyari sa kanya. Matapos ang halos 2 linggo, sumunod naman ang kanyang lola. Dinadaing po niya yung lalamunan niya, hindi daw po siya makahinga. Tapos kinakabog po niya yung dibdib niya. Parang mamamatay na ako sa loob niya. Ganun. Isang oras pa lang po nakalipas, nag-shutdown po yung mismong puso po niya. Noong Miyerkules lang, naabutan ng KMJS team ang burol ng pinakahuling binawian ng buhay sa Barangay San Isidro, si Andy, na naaksidente sa National Highway. Ilang araw lang daw bago mamatay si Andy, may isa rin naaksidente at namatay sa pareho ring highway. Malaking palaisipan kung bakit sunod-sunod ang mga namamatay hanggang naisip nila ang posible raw na dahilan. Yung hindi po natupad na pamahiin. Ang balita ko lang po kasi baka nagkatay ng manok, nagpadugo. Di naman daw po pwedeng may patay, nagkatay daw po ng manok. Yun po yung pinag-uusapan po ng mga tao po. Ang ginagamit daw po ng mga kukulam na pangontra daw po yung manok daw po. Ang paniniwala natin sa mga ito ay merong isang klase power or puwersa o sinasabi nila espiritu na bumabalot dito sa mga paniniwalang ito o sa mga bagay na ito kaya dapat sinusunod mo. Na kapag hindi mo yan sinunod, babalik ito sa'yo at may mangyayari sa'yo. Makalipas nga lang na ilang linggo, nag-agaw buhay din ang tiyahe ni Edgardo na si Lola Dina. Tinangkapa raw ni Juliana kontrahen ang kamalasang ito. Karamihan din sa mga namatay, tila nagpahiwatig pa raw na sila na ang susunod. Pero ang iba mga residente, mas may nakakakilabot na teorya. Di umano may umiikot na masamang elemento na siyang sumusundo sa mga taga-barangay San Isidro. Depensa naman ang asawa ni Apong Pakito na sinasabing pinag-ugatan ng lahat matapos silang magkatay ng manok sa burol pa lang. Eh, ba't kinukuan nila sa pagkamatay niya? Eh, hindi naman siyang Panginoon na gusto niyang kunin ang mga yan, kukunin niya. Eh, siguro talagang oras na. Ayon naman sa ospital kung saan isinugod ang karamihan sa mga namatay. Dahil mainit, ano? Pag matanda ka, sa kabata ka, marami kang tubig, you lose water. Tapos pag nawalan ka ng tubig, ang mangyayari sa katawan mo, you'll be developed dehydration. And ngayon, usually, it's stroke ang ating kalaban. Pagdating naman sa National Highway, accident prone yung lugar namin ito eh. Yung kalsada kasi lumawa kasi national road yan. Nagsagawa din ang blessing sa National Highway at dinasalan at binasbasan din ang barangay San Isidro. Sayang sa gusto natin, may mga oras at panahon tayo talaga na nakatalaga para sa oras na paglisan natin dito sa mundo. Kaya walang dapat paniwalaan o ikatakot hinggil sa mga maling paniniwala o pamahiin. Kung tutuusin, walang siyentipikong basihan ng mga pamahiin. Pero kadalasan sinusunod na lamang ito dahil wala naman daw mawawala.